bilog. Oo. Alin ang 30? Yung square. Pero wala atang square na bibingka. Biko yata yun. Biko yun. Puro kung ganito yun. Baliktad talaga yung sa Arabic. Ito ang ano oras ko kukunin sa gabi ulit. Ito. Hapon na.
kaming bagong border dun eh. Ang daming tattoo. Gusto daw magpatato sa leeg. Sabi ko, doon ka na lang sa artist ko. Galing siyang Rachel. Ipapako ko ba yan? Hindi, mo sa friend ko. Siya ang nag-aano na knowledge.
Palit mo na ako ng cake. Saan siya? Sorry. Mangkakatira ko. Ting. Okay. Ay, kanina nito. Dito. Natalikod ako.
naman. Na?
Christmas. Ala, wait, sukli pa ako. Ano, babayaran ko na yun. Sa kanan ba yan? Basta mag-message ako sa'yo Hmm. pag magdadagdag pa ako ng ano. Ah, May kutsin pa ba? meron. Magkano yung 20 din? Ano ba yan? 6 pieces yung, ay 8 pieces. Hindi, uwi na. 8 pieces yung cardboard. Sa kutsin pa. Parehas din mo na. Anim yung puti. Pag puti. O, nung walo, lima? Hmm. Walo, Mas lima? maliliit kasi yung puti. Sa puto, anim. Hmm. Mas gusto ko talaga yung ano. 10. Anim yung Hindi, mas gusto ko talaga yung ano, bibingka. Halos ako lang din nakaubos nun. Hindi pala, yung biko magkano ko yan? 20 no? 30. 30. Yung scarf. Okay, sa'yo na yan. Oo. Message mo lang ako kung ano order. Oo. Nandyan man ako eh. Okay. Yeah, bye-bye. Bye, galing. Sige po. Guys, maraming salamat. Mag-end na ako tapos na session. Happy New Year. Mami Cha, mega love shoutout Mami Cha. Guys, mag-end na ako. Thank you so much.